Mga kapatid, we are reading Deuteronomy 31. At mga kapatid, tama sabi ni Brother Matt, ni Brother Johnny, na nakakalungkot sa isang leader na after 40 years, Brother Johnny, siya ay nanguna. Mahirap din talaga. Pero alam mo, sa isang role, Brother Matt, it's up to the discretion of the director. Kailan niya papatayin ng actor na ito para magpatuloy lang ang takbo ng pelikula. And we are all actors and players, and we have our own role to play in the master plan of God. Kaya nga may kanta tayo, Sister Ami, that the God that we serve is the potter and we are a clay. God can design us to be a glass or whatever design He likes. But again, sabi nga, Sister Arlene, who are we to ask? Who are we to question the sovereign God? Naalala ko, Sister Jenda, may isang bata na naghuhukay sa isang dalampasigan. Sa paghuhukay niya, Sister Juliet Diwayan, hukay siya ng hukay. Yung bata, nag-holiday sila. I think sa Bournemouth yata yon. Sabi niya, hukay siya ng hukay, Sister Cecil. Sa paghukay niya ng buhangin, Brother Ben, sabi ng mami niya, what are you gonna do with that? Sabi niya, Mami, can you not see I am digging the soil? I am going to put the sea in this little diggings. Sa nahukay ko na ito, Mami, ilalagay ko ang dagat. Sister Charmy, hindi mo pwedeng ilagay ang Diyos sa isang napakaliit na kitid ng tao. In fact, itong ginagawa natin, mga kapatid, this is a Bible study. We are trying to explain. We are trying. I want to emphasize that. We are trying to discuss what is meant. But again, kaya may kanta, Sister Arlene, na ano ba yon? If I meet God, I will ask this question. Itanong natin sa Diyos. Kasi itong pagdidiscuss natin, Sister Alice, ito ay our own. Yung base sa ating pangunawa, base sa revelation ng Panginoon, pero napakaraming bagay at ibig sabihin. Hindi natin pwedeng ilagay ang Diyos sa isang napakaliit na kaisipan, kasi tayo ay mga tao lamang. We are mortals. And even God said, Sister Juliet, in this passage, God was trying to say, I am the maker of the heavens and the earth. And during our Easter session, Easter Sunday service, we have discussed how the creator of the entire universe, the entire solar system, the entire galaxy, the Milky Way, and those heavenly bodies. And sabi Sister Juliet ng Bible, God span the universe in the span of His fingers. So imagine the universe is just like this to Him. At inilalagay niya lahat ng mga stars. So we're trying to discuss the beauty, the wonders, the characters of God. Now let's start, mga kapatid, sa 31 verse 6. But before I go there, let me begin with limitations of Moses. Moses said, I am 120 years old this day. So noong panahon pala, may pagbilang na rin. Hindi lang natin alam, Sister Arlene, kung talagang bumibilang sila ng January. Kasi gumagamit sila noon ng mga Caesar calendar. Mapapansin nyo ang I think Bishop can attest to this. Iba ang New Year ng mga Hudyo. Ang ginagamit yata natin parang Gregorian calendar. But having said that, for the argument of for the purpose of the Bible study, Moses said that he is 120 years old. Few days ago, namatay si Prince Philip, 99. Sister Charmy, 99 is over. Do you want to live until the age of 99? And people were saying, oh, namatay si Prince Philip. What do you want? He's 99. You don't want to live 120 years old, Sister Arlene? 120 years old, masyado nang matagal. Matagal na sa daigdig, kapatid. Ipaubaya na natin sa mga bago. At ang kamatayan, mga kapatid, hindi yan dapat makatakot sa isang Kristiyano. Every day we come closer to death, we are getting closer to heaven. Amen ba, mga kapatid? Tandaan mo yan, Sister Charmy,
na pag ang tao namatay, hindi talaga tayo namamatay actually. Namamatay ang ating pisikal na lupa, pero kinakain ka ng mga uod. Di ba? Yung uod, kakainin ng ibon. Yung ibon, kakainin ng ahas. Yung ahas, kakainin ng tao. So in a way, some form of your body is still there. Hindi ka namamatay actually. Amen ba mga kapatid? Magiging isang alikabok, pupunta ka sa iba't ibang bahagi ng daigdig. So dapat hindi natin kinatatakutan yan. Moses was 120 years old. So sinasabi rito na talagang may katapusan ng buhay ng tao. Kaya pag may nagpapapanalangin sa inyo na, Pastor, pwede bang ipag-pray mo ko na humaba ang aking buhay? Ilang taon na ako kayo? 99 years old, Pastor. Ano pang ipapanalangin ko, mga kapatid? Lord, pahabain mo pa ang kanyang buhay until 100 years old pa. Magiging 199 ka na. Amen ba mga kapatid? Yung tipong kalansay ka na, nakaupo ka na lang, buhay ka na lang talaga, pero kalansay, hindi ka na lumalakad. And Moses said that this is my final straw. I'm going to be here. At ang maganda lang sa buhay ni Moses, Sister Cynthia, narinig ko ang iyong salaysay. Ang maganda naman sa kanya, bagamat, of course, hindi nga siya nakapasok, pero okay lang. You see, mga kapatid, naalala niyo yung kwento ko ng isang taga Davao na nagtatanim ng durian, Sister Christy. Sabi ng apo niya, Lolo, anong ginagawa niyo? Nagtatanim ako ng durian. Hawak ako niya yung pala, papala pa siya. Lolo, ilang taon na kayo? 85. Sabi ng apo niya, Lolo, matanda na kayo. Hindi nyo na makakain ang bunga ng durian na yan. Sabi ng lolo, nga alam ko. Ito naman pagtatanim ko, hindi naman para sa akin eh. Ginagawa ko itong pagtatanim ko para sa inyo. Ganon din ang leader, ganon din ang magulang. Ang magulang ganon. Sister Marcel Tumil din, ang mga magulang, ang mga ina, ang mga nanay, ang mga tatay. Hindi na kayo nagtatrabaho para sa inyo. You are doing this. You are planting an imaginary durian. Just like Moses did. Sa kanya hindi na alam mo mga kapatid, I don't know sa mga bishop, I think ang pinakamatanda dito. Pero sa mga matatanda, wala na sa kanila yung masyadong hype na dapat ma-achieve ko yun. Dapat makarating pa. Of course, nandun pa rin siguro yung desire. Pero pagtanda siguro natin, Brother Johnny, pag umabot na tayo ng mga 75, 80, 85, 90, 95, 100, pumapalo ka na ng ganyan, Sister Alice. Sana makapunta ako ng ganun. Wala ka ng ganun eh. Kasi, first, Sister Juliet, unang-una, pag 100 ka na, baka marami ng bawal. Pangalawa siguro, Brother Matt, hindi ka na makalakad. Kasi kung hindi ka na makalakad, kahit gusto mo pang pumunta sa mga lugar, hindi ka na makalakad, noong unang panahon ba, wala namang wheelchair. Ang gulong na-discover lang naman noon. Yung wheel, na-discover lang yun, late 19th century lang. Kaya noong unang panahon, binubuhat nila yung Ark of Covenant. But even if, mga kapatid, ang gusto kong sabihin, habang kayo ay may panahon, Sister Cynthia, gawin ang mga dapat gawin. Huwag niyong hayaang maabot yung ganong edad na hindi niyo nagawa yung mga bagay na gusto ninyo. Especially within moderation. Especially kung hindi naman masama. Because may limitasyon ang buhay. Sabi ni Moises, I can no more go out and come in. Hindi na siya makakapasok. Alam niya na, sinabi na ng Diyos yun, hindi ka makakapasok. Bakit hindi binago, Sister Aurelia? Because the God that we speak is the God of His Word. He is a God of His Word. He cannot be God, and every time He says, is parang flexible. Ang batas, hindi pwedeng flexible. Kasi pag ang batas naging flexible, depende sa sitwasyon, huwag na tayo magbatas. Kasi base pala ang base pala ang batas natin sa sitwasyon eh. Batas is batas. The law is the law. It has to govern across the board. Nakapatay ka, kahit maliit na baboy yan, malaking baboy, parehong baboy ang kinuha mo. Then, that one has its own punishment. Kumbaga mga kapatid, itong sinabi ng Panginoon, hindi ka makakapasok because ang ginawa mo noon, hindi nakalimutan ng Diyos yun eh. Because tama sabi ni Sister Cynthia, which I agree na pinalo mo ang rock. Sabi ng Panginoon sa iyo, sabihin mo lang, bigla mong pinalo.
And Blessed Christy, isang beses lang pinalo ang Panginoong Hesus eh. Ayaw ng Diyos na papaluin mo pa yung anak niya. And for you to strike twice the Son of God, that is not forgivable to Him. Hindi niya pinalampas yon. Kahit si Moses, hindi niya pinalampas. Isang malaking kalapastanganan ang pagpalo sa bato. Ang pagpalo at paghampas sa anak ng Diyos. God allowed His Son, Jesus Christ, to be crucified, to be bruised, to be mocked, and to suffer defeat, or I would say crucifixion. Hinayaan niya yun eh. Pero Moses, wala siyang pahintulot na gawin yun eh. Magkaiba kasi yung pagpalo dun sa pagkapako ni Jesus, because that one is a part of the master plan. Nasa plano yun eh. Pero yung pagpalo ni Moises ng dalawa, which as we all know that the rock pertains to the rock of ages, bato ng ating panulukan, pag pinalo mo yung bato na yon, ibig sabihin, wala kang pahintulot sa Diyos. And anything that is not allowed by God is committed is a sin. Malaking kasalanan. Isa din doon mga kapatid na nakikita ko dito, Sister Maricel, is the power of choice. Ginagawa ni Moises, bagamat ayaw ng Diyos, pero nagawa ni Moises na paluin ang rock eh. Kahit ayaw ng Diyos. In the same way, kahit ayaw ng Diyos, Sister Mercy, pero pag ginusto ng tao, mangyayari yun eh. Hindi ko sinasabing walang kapangyarihan ng Diyos. But God gave us, Sister Maricel, the power of choice. God said to Adam and Eve, don't eat the everything you can eat. Isa lang yung pinagbawal ng Diyos eh. Ayaw ng Diyos yun. Pero kinain pa rin nila. They disobeyed. So, ganoon din ang ginawa ni Moises. Hindi napatawad ng Diyos yun. Hindi kinalimutan ng Diyos yun. So mga kapatid, sa akin nawa ay magpatuloy kayo sa pagsunod. You see mga kapatid, I will go now to that second item of mine. That is the beauty of obedience. I always say to you mga kapatid, Sister Marife, our success matters to God. Jeremiah 29:11 says, I have a plan for you, Juliet Duayan. Plan for you to succeed, plans for a better future, plans to give you hope, plans not to harm you. Yun ang plano ng Diyos eh. When God said in Genesis that let us make man according to our image and likeness. Kaya nung tinatanong ni Moises, Panginoon, sino ka? Anong pangalan mo? Sabi ng Diyos, well, I am what I am. I am what you need. Nung nandun sila sa lawa ng Meriba, mapait ang tubig. Maraming nagkasakit kasi hindi na makainom. Siguro, siyempre, 2 milyon yan eh. Imagine mo, Sister Juliet, wala pa naman mga toiletries at mga palikuran noon. Let's go back to the reality of life, to the practicality of life. Maraming nagkasakit kasi walang tubig. But God, for the first time, He introduced Himself as not just as not just the God who is Elyon, but he introduced himself as I am the Jehovah Rapha, the God that heals. In Philippians 4:19, Paul said, but my God shall supply all my needs. When God said to Abraham, don't kill your son Isaac. I have provided a ram for you. Look unto your left. When Abraham looked to the left, he saw a ram, a sheep. And God Himself exposed Himself, displayed, and showed and introduced Himself as the Jehovah Jireh. I am the God who provides. God has no name. That's why in Israel, kapag nagpunta ka sa Israel mga kapatid, at Brother Johnny, pwede tayo magkaroon ng next excursion sa Israel. Jerusalem, trip to Jerusalem talaga. Ito talaga ang trip to Jerusalem. Ito talaga ang kasi ang trip to Jerusalem natin, mga silya-silya lang eh. Ito talaga actual.
Yan mga kapatid ang gawin natin, trip to Jerusalem. Saan ang trip natin? Trip to Jerusalem. Pag nagpunta ka ng Jerusalem, Sister Aurelia, makikita mo doon ang God. When they write the word God, they don't complete the exact word God. They don't write G-O-D. They write G space D. Because the pronunciation of God Himself is with the highest respect. You cannot just say God. Kaya yung ating sinasabing, oh my God, baka mali-mali nga yun eh. Naging expression. Amen ba mga kapatid? What I'm saying mga kapatid is, our success matters to God. Because, Sister Cynthia, when you succeed, it protects the image. It protects the character that God has put in you. When God said, let us make man according to our image. That image, Sister Mercy, is not just the name. When you buy Calvin Klein, you are wearing the image of the maker. Kaya sabi ni Calvin Klein, pag may sira ang damit mo, ibalik mo sa amin, papalitan namin ng bago. Why, Sister Christy? Calvin Klein doesn't know you. Calvin Klein doesn't even like you. But because Calvin Klein wants to protect the name, they would like to exchange whatever is not working and will send you a brand new one. So, ganoon din mga kapatid. When I discovered that, Sister Mercy, sabi ko, Panginoon, I'm not gonna fail. Sister Cynthia, Sister Cecil, I'm not going to fail because the God who gave me the word said, you are not going to fail. That's why I made you. I have a plan for you. Plan for you to succeed. Plans to give you a better future, not to harm you. And I want you to succeed. Our success protects the reputation of God. Wala kang makikitang ibon na hindi makakalipad. Lumilipad lahat yan. Ganon din ang tao mga kapatid. The only limitation sometimes is us. Tao ang nagbibigay ng limitasyon eh. Ibinigay ng Diyos, Sister Aurelia, ang batas. Kaya sabi rito ni Moises, sundin niyo ang batas ng Diyos. The laws are created for us to succeed. Pag nilagyan mo, Sister Christy, ang isang kotse ng, for example, diesel ang kanyang gasolina, pero nilagyan mo ng orange juice at tubig. Di ba? Hindi tatakbo ang kotse. Huwag kang mag-expect na tatakbo yung kotse. Because what you put into the engine is a disobedience of the law. You are not complying with what is required. The law is designed for the car to travel, to run. Ganon din ang isang tao. Kapag sumunod ka sa Diyos, inilagay mo ang tamang ingredient sa buhay ng isang tao. Ang pagsunod, kaya inilalagay ng Diyos yan eh. Kaya sabi ng Panginoon, Sister Aurelia, thy word is a lamp. Kaya mapapansin mo ang lamp, Sister Aurelia, ang lamp, hindi yan ibinibigay ang buong daan, ang buong highway. Thy word is a lamp unto my feet and a light unto my path. Every time you walk, the lamp guides you. The lamp moves to the next step. You move, the lamp moves. You move, the lamp moves. Hindi papakita ng Diyos sa iyo ang lahat ng buong promised land eh. Hindi papakita ng Diyos na, oh Aurelia, you're going to Israelite, you're going to go to the promised land, you're not going to pass through the 40 years, walang 40 years, walang desert, walang ilang, wala kayong problema. Paglabas mo ng Egypt, paglabas mo, nandun agad kayo sa promised land. Walang ganoon. Ayaw ipakita ng Diyos yung dadaanan natin. God sometimes conceal or hide the process so that you can enjoy the promise. Because some people, they like the promise, but they don't like to go through with the process. You cannot be a lawyer. Imagine mo, kagagraduate mo pa lang ng high school, tapos walang bar exam, walang hirap, ay, high school pa lang, abogado na kaagad. Bakit kakonti ang abogado? Bakit kakonti ang doktor sa buong mundo? Because they have enjoyed and endured the process. When you endure the process, you will enjoy the promise. When you enjoy the law, batas yan ng Panginoon eh. Ito, nakaset na yan eh. Sabi ng Panginoon, if you obey and hearken to the voice of the Lord your God, all these blessings shall come and overtake you. Pero sabi ng Panginoon sa verse 14 either, o 15, but if you disobey, all the curses, all these bad things will come and will overtake you. Yun ang mali sa mga tao. They sometimes ask themselves why they fail. When in fact they do not obey
the laws of God. Ito, batas na to ng kasaganaan eh. Kaya ang batas, mga kapatid, ay ginawa ng Diyos para magtagumpay ang tao. Pag hindi mo natutunang sumunod ka sa batas, hindi ka talaga magtatagumpay. Hindi ka magtatagumpay. Bakit? Batas yun ng Diyos eh. Diyos nagsabi. Amen ba, mga kapatid? Now, verse 6, 31. Verse 6, be strong and be of good courage. In verse 5, and the Lord shall give them up before your face, that you may do unto them according unto all the commandments which I have commanded you. Diyos na nagbibigay ng panalo sa kanila eh. Wala na silang ginagawa. Alam mo yung ginagawa nila na parang formality na lang? Parang, laban-laban tayo kunwari, pero panalo na ako ha. Alam ko ng ending. Ganon ginawa ng Diyos dito yung kay Sihon. Sabi ng Panginoon, verse 3, He will go over before you, but He will destroy these nations. Alam na ng Diyos ang ending. Sister Good Juliet, sabi ng Panginoon, I have made a plan for you. May plano na ako sa iyo. Aurelia, you are not gonna fail. But the plans of God, the promises of God is not complete. Because we as women, as human, we have our own part to play. Hindi bibigyan ng Diyos yun eh. May nandun ang promise, nakaamba na siya. But you have a role to play. Sabi ng Panginoon, I have given it to thee, you will destroy this nation, you shall possess the land. Ibinigay na ng Panginoon yun eh. Wala na silang gagawin. Ganon kabuti ang Panginoon eh. Pero maraming mga tao, mga kapatid, ang ginagawa nila, maraming mga tao ang pasan nila ang daigdig. Piling nila mas magaling pa sila sa Diyos. You see? Nung naunawaan ko yung Sister Arlene na I'm not gonna fail, I put pressure on God. Panginoon, pag hindi ako nagtagumpay, Panginoon, baka matanong nila, sino ba itong klaseng Diyos na pinaglilingkuran natin? Natatandaan niyo yung patutuo ni Bishop, the first time we started in Maranatha, Maine, about 1980. Mga November 1980 yata yun, mga kapatid. Ay nagsisimula pa lang kami, siguro mga 7 pa lang kami o 5 pa lang yata kami noon, na mga kasama ko pa yung aso ko si Billy, tanda ko pa yung aso kong si Billy, na pag ako'y nangangaon, mga kapatid, ng mga matatanda, kasama ko yon. Biglang Sister Aulia, biglang yung mga inibitahan ko, yung mga tiyahin ko na inibitahan ko ng mga unang panahon, 1980 na yun, nahimatay siya. 90 plus yata yung matandang yun. Alam mo, panalangin ni Bishop, sabi niya, Panginoon, pag itong matandang to namatay dito sa harapan namin habang nagpe-prayer meeting kami, ano na lang sasabihin ng mga kapitbahay? Nagsisimula pa lang kami, biglang may namatay. Ano magiging tawa? Sa probinsya, ganun eh. Diba? Sa probinsya, Sister Alice, pag kanina may nakita akong pinsan ko na nagpost sa Facebook, mga kapitbahay, hindi ako buntis. Malaki lang talaga ang tiyan ko. Tumaba lang ako dahil sa quarantine. Sa Pilipinas, ganun. Pag lumaki ang tiyan mo, parang buntis ka na kagad. Ganun ang kagrabe sa Pilipinas. Sa probinsya, mag-iingat ka dyan. Kahit yung mga yun, walang mga telepono, walang mga gadget, walang mga wifi. Ang tenga ng mga mga kapatid, laging naka-online. Hindi nawawala ng signal. Ang lalakas. 5G, 6G. Ang kanilang mga wifi dyan. Namatay, Sister Aurelia. Ang sabi ni Bishop, pag namatay itong babaeng ito, Panginoon, itatawanan kami ng mga tao. Panginoon, buhayin mo to. Alam mo, nung pagkapanalangin ni Bishop na yon, kaya alam mo, biglang nagbula yung bibig ng matanda, humingi ng pagkain, humingi ng tubig, palakpakan kami, Panginoon, hallelujah, hallelujah. Talagang tuwan-tuwa kami nung simula noon, mga kapatid. Hanggang yung matanda yun, nabuhay pa ng maraming taon. Bakit mahalaga yung tagumpay? Because it protects the name of our Maker. Kaya ganun ang pressure mo, kapatid. Brother Ben, ikaw, Panginoon, buhayin mo ako, itong mga sakit ko, Panginoon, tanggalin mo to. Panginoon, pagalingin mo ako. Pero Brother Ben, sabihin mo rin sa sarili mo, Brother Ben, kausap mo, Brother Ben, yung salamin. Ben, tama na ang pagkain ng mga mamoy, tama na mga laman loob. Amen ba, mga kapatid? Sister Christy, huwag yung hingi ka ng hingi sa Panginoon, Panginoon, pagalingin mo ako. Kain ka naman ng kain ng mga taba. Kahit gusto ng Panginoon, pero yung mga taba ang nagbablock na doon sa mga
sa mga ugat mo. Siya na bumabara. Hindi talaga. Wala, sabi ng Panginoon. Wala. Kailangan join forces ka lagi ng Panginoon eh. Gusto lagi ng Panginoon, dalawa kayong gumagawa. May participation ng tao. Because nung ma-realize ko yon, Sister Christy, I realized na hindi ako mabibigo sa buhay. Bakit? Itong pinaglilingkuran kong Diyos, gusto niyang protektahan ang kanyang pangalan. He put the image. He put His character. Sabi ni Moses, Panginoon, sino ka? Sabi ni Moses, sabi ng Panginoon, I am who I am. I am who you want me to be in a particular situation. You want peace? Gusto mo ng kapayapaan? I'm your Jehovah Shalom. May mga kaaway ka? I'm your Jehovah Nisi. Gusto mo ng katuwiran? I'm your Jehovah Chidkenu. Gusto mo ng ganito? I am. Jesus Christ introduced Himself in the New Testament. Sabi ng mga tao, huwag mo sabihin, mas matanda ka pa sa aming amang si Abraham. Sabi na, nandun ako. Pag binasa mo ang Genesis, He was there. Jesus said, I am the bread of life. I am the way. I am the truth. I am the life. No one goes to the Father except through me. Jesus Christ introduced Himself as the I am, and people never recognized Him. When you know, and when you recognize, when you acknowledge the character of our God, my God, mga kapatid. Hindi, ito mga kapatid, ito. Ang Panginoon talaga, nagtatampo lang talaga siya, galit lang talaga siya eh, kapag hindi ka sumusunod, pero napakabait ng ating Diyos. Amen. Palakpakan natin ang Lord, mga kapatid. Sabi ng Panginoon, be strong and be good of courage. Fear not. Not be afraid. For the Lord thy God, He is that thou go with thee. I'm reading the King James Version. He will not fail thee. Pag sinabi mo yun, Sister Arlene, He will not fail thee. Jesus never fails. Hindi siya sumasablay. May nakita ko sa Facebook kahapon, may isang seaman, ang pangalan niya, Brother Matt, Hari ng Sablay. Lahat ng ginagawa, sablay. Yung Diyos natin, Sister Alice, hindi sumasablay. Precise to. Pag pumili ang Diyos, laging perfect. Nakikipagpustahan siya, alam niya eh. Bakit? Alam niya ang damdamin ng tao eh. Alam niya ang buhay nitong si Israelite. Pero mapapansin mo kapatid, bakit laging mahal na mahal ng Panginoon itong mga taga-Israelita na ito? Mahal na mahal niya eh. He wants to protect His name. Tamang panlaban ni Moses, Sister Cynthia. Natatandaan mo na gusto nang lipulin ng Panginoon mga taga-Israeli, ang mga Israelita. Sabi ng Panginoon, lipulin ko na itong mga walang yang mga taong to, mga ginawan ko na mabuti. Tapos mamaya pagdating ko pagbaba mo ng mount sumasamba ng mga kung ano-ano mga baka, gumawa pa ng mga bakang ginto. Moses, patayin na natin lahat to. Gagawa ko ng panibagong bayan. Ikaw ang magiging hari nila. Ikaw ang magiging pinaka-boss nila. Ano sabi ni Moses, Sister Mercy? You have to argue. You have to make your argument with God in a polite way. Ano sabi ni Moses, Sister Juliet? Sabi ni Moses, Panginoon, okay lang naman eh. Alam ko naman magagawa mo yan eh. Alam ko naman pwede mong buhay na talaga ang mga lupa at patayin lahat ang mga tao na to eh. Pero ano na lang ang sasabihin ng mga taga-Ehipto? Ano na lang sasabihin ng mga ibang kaharian na dinala mo kami dito sa wilderness para patayin kami lahat? Di ba ikaw rin na nakakahiya? Sabi ng Panginoon, oo nga papangit ang aking pangalan. I need to protect my name. Kaya ang ginawa ng Panginoon, sige, gumawa ka ng isang Ark of Covenant. On your Ark of Covenant, Sister Christy, doon sa Ark of Covenant, doon ako mamamalagi. At sa lahat yung puntahan, every time you walk, magpapadala ko ng isang haliging apoy sa gabi at haliging ulap sa araw para maging gabay niyo. Because kahit anong paglapastangan ng taga-Israeli, tama si Brother Matt last time eh. I think that was few weeks ago, Brother Matt, nasabi mo yun na, itong mga taga-Israelitang ito, napakatitigas ng ulo, walang kadala-dala. Yun na nga eh. Isa yung pagmamahal, pero actually, Brother Matt, I believe that God wanted to protect His name. Yung pangalan niya, ayaw niyang madungisan yun eh. To the point, Sister Aurelia, that He sent His own begotten Son. He died, He killed His Son God. Yung anak niyang Diyos, pinatay din ng Diyos. Because, John 3:16, for God so loved the world, that He, the God, the maker of the universe, gave His own Son, God, to die for you and me. Because He wants to protect His name. Kaya nung matanto ko yon,
Sister Marife, nung malaman ko kay Sister Erlinda na gustong protektahan ng Diyos ang kanyang pangalan, my God. Sister May, itong nararamdaman natin, Sister Christy, Sister Arlene, yung visa mo na yan, appetizer pa lang yan. Hindi pa yan ang ending. Hindi pa yan. Amen ba, Sister Erlinda, yung trabaho mo na yan? Kapatid, appetizer pa lang yan. Wala ka pa sa main course. Amen ba? Brother Matt, yung nakaupo ka sa Malapalasyo dyan sa Knightsbridge sa Kensington, Brother Matt, wala ka pa sa main course. Tatandaan mo yan. Kasi ang plano ng Panginoon napakalaki. Maganda ang plano ng Panginoon eh. Ang sabi ng Panginoon, because He will not fail you, nor forsake you. Hindi ka iiwanan, hindi ka ilalaglag. Kasi ang mga tao ngayon, Sister Edna, mahilig manlaglag. Inilalaglag tayo, Sister Jen. But the God that we serve will never fail us. He will never forsake us. Sa bawat pagtawag mo, Panginoon, sabi ni Pastor Don, hindi mo raw ako bubiguin. Panginoon, sabi ni Pastor Don, sabi mo sa iyong mga salita na ang aking tagumpay ay mahalaga para sa iyo because pag nagtagumpay ako, tagumpay ang maker. Tagumpay ang manufacturer. Ikaw, Panginoon, ang manufacturer ko eh. Kaya sabi ng Panginoon, Sister Aurelia, di ba? So that the whole world will see. Gusto kong i-promote ng Panginoon so that the whole world will see that you are a child of the living God. Ayaw ng Panginoon na yung anak niya ay kawawa at mga purita. Amen ba, mga kapatid? Kaya dapat ang mga anak ng Diyos, mga kapatid, sabi ko sa inyo, walang mga purita. Kumusta na kayo, mga kapatid? Amen. Palakpakan natin ang Lord, mga kapatid. Hallelujah. May mga nagdadagdag bumabata. Maganda rin yun, ano? Eto, bumabata. Mga kapatid, yung pagbata natin, kailangan sa mukha, hindi yung nagiging bata ang ating ugali, nagiging childish. Ayun mga kapatid, patuloy tayo mga kapatid. Konti na lang. Now, in chapter 32, verse 11, this is pertaining to the eagles. Sabi rito mga kapatid, tayo ay inihilimbawa sa mga agila. Kasi mga kapatid, tayo ay mga agila, Sister Mercy. Why is it important for you to always treat yourself or see yourself as an eagle? Bakit mahalaga yan mga kapatid? You don't have to stay with the chickens. Because some people, they stay with the chickens. If you really are an eagle who would like to fly above the horizon of the sky. Kasi ang mga agila mga kapatid, naghihintayan Sister Charmy. Ang mga agila, the eagles, they're not scared of the strong winds. They anticipate the strong winds because the stronger the wind, the higher they fly. The stronger the winds on their way, the higher they fly. Ganun ang mga agila. Don't stay with the chickens. Don't associate with the frogs. Don't associate with the turtles. Associate yourself with the eagles, mga kapatid. Yung mga agila. Yan ang tawag sa atin mga kapatid. Pero pag ang mga barkada mo ay mga manok na walang mga maninira, ang mga barkada mo ay mga pulaera, ang mga barkada mo mga chismosa, balang araw, mamaya-maya, gana na rin ang ang ugali mo. Siyempre, birds of the same feathers. They look alike. Magkakamukha, papapansin mo yung mga magbabarkada, magkakamukha na rin sila. Pansin mo yun. At kung ikaw ang pinakamaganda sa kanila, umalis ka. Maghanap ka na mas magaganda sa iyo. Dapat mga barkada ngayon, sina Sister Maricel Tumilden, sina Sister Jen, sina Sister Erlinda, yan ang mga barkada yung mga talagang may mga face value talaga. Talagang may mga, di ba? Yan dapat ang ating mga gawin mga kapatid. Dapat mga barkada natin, mga agila talaga, yung mga may matataas na mga pangarap. Hindi yung mga samahan, asosasyon ng mga talunan. May mga ganyan eh. Losers Association United Kingdom Incorporated. Nakaregister yan. Yung mga losers, yung mga abandonada, yung mga pulaera association, marami din yan. Kaya inihalimbawa tayo mga kapatid sa mga agila. Huwag kayo sasama sa mga manok na wala mga ambisyon sa buhay. Sumama ka sa mga taong mga may matataas. Anong pangarap mo sa buhay? Naku, gusto ko talaga makapag-travel ako talaga ng buong mundo. Alam mo, layunin ko talaga makapagpagawa ako ng ganito. Makapagpagawa ako ng ganun, makapagpagawa ako ng isang malaking eskwelahan sa Masbate. Alam mo, layunin ko makapagpagawa ng isang malaking church para yung salita ng Panginoon ay may papangaral.
Ang gusto ko, makapagpagawa ako ng nursing home para yung mga matatanda, yung mga ampon, yung mga iniwan ng magulang. Pwede kong ganyan mga kapatid eh. Kaya mapapansin mo, sa UK meron silang tinatawag na business club, morning club. Yung ginagawa na itong mga businessman na ito, every morning, nagkakape-kape sila sa Starbucks, sa isang hotel. Nag-uusap-usap lang sila. Ang mga barkada mo dapat ganoon. Hindi yung mga katsikahan mo, mga katsukaran mo, mga walang mga nasa tong-itan, nasa mga madyungan, nasa mga sigarilyuhan, adikan. Wala kang mapapala dyan. Amen ba? At tandaan mo mga kapatid, pag ang barkada mo mga manok, mga chicken, kung sino ang topic nila, yun ang taong wala doon. Pero tandaan mo, pag wala ka na, ikaw naman ang topic nila. Kaya pipili ka ng kaibigan. Mahalaga rin yung pagpili ng kaibigan, Sister Alice. Yung mga kaibigan, nakaka-apekto yan. Sabi ng Bible, Sister Aurelia, bad character corrupts good. Bad company corrupts good character. Yung mga kaibigan mo, dapat maayos. Kaya sa Maranatha, dito ko maggarap ng mga kabarkada. Bakit? Nandito ang pinaka-finest people ng London. Amen. Palakpakan natin ang Lord. Hallelujah. Amen ba? Nandito ang pinakamababait at pinakamagagalang, mga talagang pinagpalang mga anak ng Diyos. Now, ang sabi ng Panginoon dito mga kapatid sa agila na ito mga kapatid, 32 verse 11. He watches over his nest like an eagle. Ang sabi ng Panginoon, laging tinitingnan ng Diyos ang kanyang pugad na parang isang agila. Because to protect His name. And hovers over His young. He spreads His wings and catches him and lifts him up on his pinions. So mga kapatid, the eagle's little chicks have been raised in a downy nest. Pag nanganak, Sister Mercy, ang mga agila, ang ginagawa itong mga agila na to, napakalambot, yung downy. Alam mo yung downy natin panlaban? Nanggaling yun doon yung downy, yung mga pakpak na malalambot. Ipinanganak sila doon, ipinanganak sila sa malalambot na mga bahagi ng kanilang mga pugad. Then one day, Sister Juliet, instead of feeding them as usual and bedding them down comfortably for a while, the mother eagle pull out the downy from under their feet so that they are sitting on the thorns and twigs of the nest. Aalisin na, Sister Christine, ng Panginoon yung mga pugad. Nakikinig ba kayo mga kapatid? Yung mga malalambot na bahagi ng pugad. So, matitira na lang, Sister Alice, sa pugad ng agila ay yung mga tinik at mga sanga na nakakatundos. Umiiyak na, nagko-complain na ang mga agilang, mga iglet. Bakit ganito? Kahapon ang ganda-ganda. Kahapon, ang sarap-sarap ng buhay natin, napakalambot ng kama natin. Bakit ngayon parang may sumusunod sa puwit ko, parang gano'n, napaka-uncomfortable. We sometimes complain. Gano'n ang ginagawa ng Diyos, mga kapatid. Gano'n ang ginagawa ng mga tao. Siguro sa Pilipinas, siguro itong mga agila na to, kung meron silang telepono, tatawag nila sila sa bantay bata o bantay agila. Diba, Sister Arlene? Yung agilang to, mga masamang nanay to. Inalis ba naman yung pinakakama namin, ang itinira, mga tinik na lang at mga sanga na nakakatundo sa amin. The eaglets are suddenly not content anymore. They complain, but she goes on uprooting. The mother eagle keep uprooting their nest until finally they find themselves pushed onto the branch into the treetop with the ground many feet below. So, unti-unting itinutulak nung inang agila yung mga sisiw niya, yung kanyang mga iglet, palabas dun sa pugad. Unti-unti. And even as they wobble, she pushes them off the edge into the space. Itutulak talaga ng inang agila yung kanyang inakay. Sister Charmy, Sister Marcel. And while the eaglets, which are unable to fly, because they have never flown before. Hindi pa sila nakakalipad noon, Brother Matt. Babagsak silang parang isang bato sa lupa. At habang bumubulusok sila, Brother Matt, the mother eagle with the mighty wings will fly and will
will get the eaglet back to the nest. Back to square one. Itutulak uli ng mother eagle, yung eaglet, and the eaglet will understand, this mother is pushing me for the second time. Itinutulak niyo uli ako paalis dito sa pugad ko. They keep repeating the process. Lagi nilang inuulit yung mga proseso na yon, Sister Christy, until the eaglet learn how to fly. You see, Brother Matt, when God pushes us to the edge of our, so to speak, nest, God will do two things. God will either catch you while you fall, or second, Sister Juliet, God will teach you how to fly. When God allows uncomfortable situation into our lives, it is so that we might develop the spiritual wings of our own. Tuturuan ka ng Panginoon lumipad. Kasi ang gusto ng Panginoon, God plans for you is to succeed. You cannot be a successful person. You see, Brother Johnny, wala kang makikitang mga nasa entablado. People respect not because of what you say. People respect, people admire not because of what you declare, but people respect you because of what you have achieved, because of those trials that you have overcome. Kapag nagtagumpay ka na, Sister Aurelia, makikita mo, when you apply for your visa, maraming tao sabi, wala kang pag-asa dyan eh. But I told you before, the first thing is you will fail. Normally, I win on the appeal stage. And now that you have a visa, people will respect you. People will admire you. People will praise the name of God because of you, because akala nila hindi ka magtatagumpay eh. But when you succeeded, you have developed the spiritual wings that despite of the negativity, despite of my first failure, I still fix my eyes on Jesus, who is the maker of the universe, because He planned for me to succeed. My success matters to God. If I fail, then the name of my maker is on the line, is in trouble. Kaya mga kapatid, tinuturuan tayo ng Panginoon, Sister Arlene, na lumipad. Sister Elaine Cruz, tinuturuan tayo ng Panginoon na lumipad. Tinuturuan tayo ng Panginoon na magtagumpay. Because mahalaga sa Diyos ang ating pagtatagumpay. Amen? Mga kapatid, yun na lamang, hanggang doon na lamang, at I hope na may natutunan kayo kahit paano. Palakpakan natin ang Lord. Hallelujah.